Today, ipapakita ko lang sa inyo ang pag-install ko sa second string ng solar panels para sa aking grid-tied setup. Dito, kung makikita nyo, hindi po ako gagamit ng aluminum railings. Kaya ipapakita ko sa inyo ang teknik ko sa pag-install ng mga panels dito. Especially sa pagbutas para sa lagayan ng mga clamps. Kasi kapag hindi tama ang butas, medyo matatagalan at mahihirapan ka sa pag-install ng mga panels. Lalo na kung maraming panels ang ilalagay mo tulad nito at mahirap ang access sa ilalim. At pag-uusapan din natin ang rated DC voltage ng isang grid-tied setup o kung ilang panels ba dapat ang ikakabit mo sa isang grid-tied inverter para makuha mo ang pinakamagandang performance ng inverter. Itong first string ay tapos na nating ikabit. Ito yung mga solar panels na survivor nung bagyong Odette. At ang ikakabit ko ngayon ay mga bagong solar panels para sa pangalawang string. Pareho lang naman ang pag-wiring ng mga string. So kung paano ang pag-wire nito, ganun din dito sa pangalawang string. Plano ko talaga dito ay hybrid setup. Pero dahil medyo nag-iipon pa tayo ng budget, kaya sa grid-tied inverter ko muna ito ikakabit. Dito sa pag-wire ng mga panels, series connection lang. Series connection kasi sa grid-tied setup need mo ng mas mataas na DC voltage para sa input ng inverter. Kasi hindi gagana ang inverter kapag mas mababa sa operating voltage ng inverter ang DC input galing sa panels. At hindi din maganda na sobrang taas din ang DC voltage. Kaya maganda kung sa setup mo makuha mo ang rated DC voltage kasi yun ang may pinakamagandang performance para sa MPPT ng inverter. Ngayon sa pag-wire ng series connection, ipagdugtong mo lang ang dalawang wire ng mga panels. Ganyan. At ang magkabilang dulo ay yun ang dugtungan mo ng PV cable para naman papunta doon sa inverter. By the way, isa pang tip, yung karton na kasama ng mga solar panels ay huwag nyong itapon, pati itong mga tape. Kasi magagamit nyo yan kapag sobrang init, pwede mong gawing protection. So sa pagkabit, ganito lang. Tanggalin mo na yung cover. Then, click. So, dapat may marinig ka na click para sure ka na talagang mahigpit. At check mo rin kung hindi maluwag yung gland. Okay? So, ito na. Nakabit na natin. I-secure ko lang itong cable, and then yung isa idugtong natin doon sa ibang kasunod na panels. Okay? By the way, kung tatanungin niyo ako kung makakatipid ba kapag hindi gagamit ng aluminum railings at angle bar lang yung gagamitin, nakakatipid ako ng kunti kasi ang iba nito ay scrap lang galing doon sa nasirang bubong ng aking bahay. At dahil binago ko ang orientation ng solar panels, kaya gumawa ako nitong frame para sa lagayan ng mga panels. Kasi ang orientation nito noon, paganyan lang, katulad nito. At dito banda ang sikat ng araw. So early morning, hindi kaagad matatamaan ng sinag ng araw ang mga panels. At sa dati kong bubong, hindi rin maganda ang ganitong design na may frame. Pero ngayon, dahil ginawa ko ng roof deck ang kalahati, kaya binago ko na rin ang orientation ng panels. Para early morning, kuha na kaagad ang sikat ng araw dito sa panels. At kapag hapon naman, dito naman sa isang string ang tatamaan ng araw. So dito, ang pinaka-importante, kapag angle bar ang gagamitin mo na frame para sa iyong solar panels, ay dapat precise yung butas para dun sa pagkabitan ng clamps.
Kaya ang ginawa ko, para hindi ako na magsukat ng magsukat, ay gumawa ko ng guide. So ito mayroon ng butas na sukat na para dito sa solar panels. So ngayon, at ito, makikita nyo, nilagyan ko lang ng stopper para pag nilagay ko yung kahoy, yung guide ko, ay alam ko na tama yung posisyon. At doon sa butas naman, kapag mayroon ka ng isang butas, ilalagay mo lang itong clamp. Ayan, at higpitan mo. Once na higpitan mo na ito, pwede ka nang magbutas na naman dito. So, no need ng pagsukat kasi alam mo na tama na yung butas. At pagkatapos, ililipat mo na naman siya doon at hanggang kung ilang butas yung kailangan mong gawin. Kasi dito, kapag mali yung butas mo, papakita ko lang sa inyo yung unang butas ko na mali. So ito, papakita ko lang sa inyo. Ito yung unang butas ko na doon ko nalaman na mali pala to. Dapat ito yung butas. So ilalagay ko lang yung clamp at ipakita ko sa inyo bakit nasabi kong mali. Okay, so kapag mali ang posisyon ng butas nyo, pag hinigpitan mo siya, iikot lang ng iikot yung nut ng clamps. Mahirap ito kapag nandun na sa gitna, bandang gitna. Kung isang panel lang na may access ka sa bawat dulo ng pagkabitan mo, walang problema. Or kaya makapunta ka sa ilalim ng solar panel, walang problema. Pero kapag masikip ang ilalim ng solar panel at maraming panel ilagay mo, ito hindi pwede kasi mahirapan kang maghigpit. Ngayon ilagay ko siya sa tamang butas doon sa guide ko. Pag nilagay mo siya, ayan, pwede mo na siyang higpitan na hindi umiikot. Doon sa railings, walang problema kasi may guide na siya. Dito, kailangan natin ng kunting precision para sa butas natin. Kaya ito yung ibig kong sabihin na technique na natutunan ko lang noong ginawa ko itong frame na gamit yung angle bar. Okay, at kung makikita nyo, itong angle bar, nilagyan ko pa siya ng additional support para hindi matumba. Just in case lang. So, ayan. Okay, so nadugtong na natin lahat ng wire ng solar panels at itong dulo na ngayon sa pinaka-last na solar panels, ang idudugtong naman natin dito sa wire ng papunta sa inverter. So ito na yung pinaka-last. Ito na yung dati, yung original na wire. Okay? So dugtong na natin. Naka-off pa ang breaker dito sa baba. So ayan, kumpleto na yung connection natin. Final fix ko lang itong pinaka-last na solar panels. So ayan, natapos din natin. Medyo pinapawisan, sobrang init. Pero at meron tayong panangga sa init. So ngayon, isi-switch on na natin ang circuit breaker sa ibaba, yung papunta sa
solar inverter. So, tingnan muna natin kung ilan yung harvest. Isang string pa ito yung gumagana. So, nasa 2,600 watts yung harvest natin ngayon sa isang string lang to kasi yung isa hindi pa na switch on. Tingnan na natin. Information. So makita nyo, 0 pa yung string number 2. So yung number 1, mayroon tayong 323 o 320 volts at 8.3 amperes. So yung 2, 0 pa. So i-switch on natin to doon sa kanyang circuit breaker. Okay, so kita nyo, naka-off pa yung breaker ng string number 2 natin. So ito yung breaker ng AC breaker, ito yung SPD, AC SPD, DC SPD, at pati ito DC SPD rin. So magkaiba siya kasi ito bumigay na dati, napalitan ko na. So yan yung DC breaker ng string number 1. So ito yung sa number 2. So ang VOC ng panels natin ay nasa 49.6. So dahil naka-series tayo, expect natin dito nasa 297 pababa. Okay, tingnan natin kung naabot natin yung, so naka-DC tayo. Tingnan natin kung naabot natin yung 297 or kahit 270, okay na yan. Okay, tingnan natin. Okay, so nasa 263 volts yung kuha natin. Ayan. So ito yung VOC. Pag sa VMP, bababa pa yan. Okay. So ngayon, i-switch on na natin yung breaker at tingnan natin yung harvest. Kanina 2,600 yung harvest natin. Ngayon tingnan natin kung ilan yung magiging harvest natin kapag i-switch on na natin tong second string. So ayan, switch on na. Punta naman tayo dun sa inverter. Tingnan natin kung ilan yung harvest natin. Ayan. So, generating. So, ito dalawang solar panel na, solar array na yung tumatakbo. So, nasa 5,200 watts yung harvest natin. Ayan. So, by the way, oversize yung solar array ko kasi nasa 6,000 watts na ang total nito. Ayan. Kasi hindi naman talaga makukuha yung 100% ng solar panel, kaya in-oversize ko siya ng konti. Okay? So, ito yung sa off-grid setup ko na 200 watts. For upgrade rin ito, gagawin kong 300 watts kasi may sobra ako dun sa solar panels na nasira nung bagyo. 100 amp hour yung battery nito. Ayan, gumagana siya. So, dito ko lang nilalagay pag kailangan kong gamitin. So, ito yung isaksak ko na lang dito. Ayan. So ito, binili ko dahil nung bagyo. Okay, ayan. Successful yung gawa natin. Kaya, observe na lang natin na walang abnormalities or walang overheating sa mga wires at sa mga connections. Okay, saka mandar na rin yung fan ko. Yung fan ko, yan, yung maliliit na yan. Ayan, pinalitan ko siya ng maliit na fan para hindi masyadong maingay. Kasi yung unang ginawa ko, yung sa may taas banda, ayun doon, malaking fan yun. Yung 5 inches na fan. Kaso lang medyo maingay kapag umaandar. Kaya pinalitan ko siya nitong dalawang maliit. It's been 2 days since matapos natin i-install yung second string natin. So, tingnan natin, pakita ko sa inyo kung ilan yung harvest natin. So, ngayon, medyo maulap at almost 5 o'clock na. So, tingnan natin doon sa inverter yung harvest natin. So, ngayon, mababa na yung harvest kasi maulap. Okay. So, ayan. Almost 5 na.
tingnan natin ngayon yung harvest natin. So ngayon mayroon tayong 24.4 na harvest. Kahapon medyo maganda kasi masyadong mainit. Nasa 36.1 kilowatt hour yung na-harvest natin. So ngayon dahil medyo maulap, nasa 24.4 lang, which is hindi na masama. Okay. Hindi pala pareho yung relo ko sa relo ng inverter. Okay. So ayun na. Ngayon pag-uusapan natin yung rated DC input voltage ng mga grid-tied inverter. Kung ano ba dapat o gaano kalaki voltage na dapat para sa grid-tied inverter para makuha mo ang pinakamagandang performance ng inverter. By the way, before tayo mag-proceed, i-raffle ko muna itong 4 na solar light. So sa lahat ng nanood at nag-comment sa aking last video ay automatic kasama na po kayo sa ating paraffle. And instead na 2 solar lights ang ipaparaffle ko, as per sa nasabi ko sa last video, ngayon gagawin ko ng 4 na piraso. At sa magiging winners, Philippine address ko lang po muna natin pwedeng ipadala ang mga items. Kaya baka may OFW dyan na mananalo, i-address nyo lang po muna sa mga kamag-anak nyo dito sa Pinas. Okay? And by the way, again, congratulations pala doon sa winners ng ating unang giveaways na si Judy Mark Bago from Tansa, Cavite, and Achilles Junior Alvula from Cebu City. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo at huwag kalimutang i-turn on ang notification bell para updated kayo lagi kapag may mga giveaways na naman tayo. Okay? So, simulan na natin. So, ganun pa rin, gagamit pa rin tayo ng YouTube comment picker para sa pagpili ng winners. Okay? So, i-focus ko lang itong camera. Okay. So, ngayon, sisimulan na natin. Start ko lang to sandali yung screen recorder. Okay. And punta na tayo doon sa YouTube comment picker. Yan. Ay, sandali. Wala pala akong internet. Yan. Okay. Ayan. Then, kunin na natin yung URL ng video. So, ayan. So, sa lahat ng nanood ng video na ito at nag-comments, ay kasama na po kayo sa paraffle natin. Okay? So, ikakopy ko lang itong URL niya. At i-filter natin yung duplicate user. Ayan. So, kukunin natin yung lahat ng comments doon sa video. Then, pwede na tayong magsimula. Okay? So, sa unang mananalo ng solar indoor light, congratulations, Eric Pabua. Halubus, bigyan mo ako dyan. Okay? Congratulations, Eric Pabua. At for the second winner, nice and informative video, Sir Rod. Sana manalo ako ng solar light since ang bahay na lipatan namin ay walang kuryente, tapos meron pa kaming 3 years old na bata kasama anak ko. God bless, keep safe, proud Bisaya. Okay, Dice X TV, yung second winner natin, congratulations. And for the third winner, Arnold Tihiro. Maayong adlaw rod, ganahan ko makadaog anang imong solar light para magamay-gamay akong electric bill. Okay, Arnold Tihiro, congratulations. Ikaw yung pangatlong winner natin. At para sa pang-4 na winner, Jojo Life. Sir, sana isa ako sa palari na manalo ng solar street light.
By the way, solar indoor light yung paraffol natin hindi po solar street light. So ayan, congratulations sa ating 4 na winners na sina Eric Pabua, Dice XTV, sana na-pronounce ko ng tama, Dice XTV, Arnold Tihiro at Jojo Life. Congratulations po sa inyo. At sa mga hindi nanalo, abang-abang pa rin kasi mayroon pa tayong kasunod na mga pag-giveaways. Basta continuous na yung support nyo sa aking channel. So ngayon, balik na tayo sa ating topic. Ngayon, pag-uusapan naman natin ang rated DC voltage or nominal DC operating voltage ng mga grid tie inverter. First, titingnan muna natin ang specification ng Solis inverter, model 1P5K-4G. Ito yung inverter na ginagamit ko sa ngayon. At itong isa naman ay Solax X1 series. Kung titingnan natin sa specification ng inverter, tulad dito sa Solis, makikita mo dito ang MPPT voltage range na 90 to 520 volts. At itong Solax naman ay 70 to 580 volts. So dapat pasok dyan ang string voltage o yung voltage output ng solar panel para gumana ang inverter. Pero tandaan na hindi po ibig sabihin na kapag pasok dyan ang string voltage o yung DC input voltage ng inverter na galing sa string ng solar panels ay okay na ang maging performance ng inverter. Hindi po. Gagana po yung inverter pero hindi assurance na nasa highest efficiency ito. So depende pa rin sa input DC voltage ng inverter ang kanyang performance. Kaya kung makikita nyo sa specification, merong rated DC voltage or nominal DC operating voltage. Itong Solis ay may 330 volts at dito naman sa Solax X1 model ay may 360 volts. So ano ba yan? Yan yung DC voltage na kailangan mo para makuha mo ang highest efficiency ng inverter. Kasi kahit tama pa ang orientation ng mga solar panels mo, kung hindi naman pasok sa rated DC voltage ang output nito, hindi mo rin makukuha ang highest efficiency ng inverter. Ito, may nakita akong efficiency graph ng Atto grid tie inverter sa isang website para sa gawin nating example. Makikita nyo dito ang tatlong string voltage, 250 volts, 360 volts at 500 volts. As per graph, mas mataas ang efficiency ng inverter kapag ang DC input voltage ay 360 volts compare sa 500 volts na mas mababa ang efficiency. At lalong mas mababa ang efficiency ng inverter sa input DC voltage na 250 volts. Okay, ngayon, paano naman natin i-compute kung ilang solar panels ba ang kailangan para makuha natin ang rated DC voltage na kailangan ng grid tie inverter? Kahit hindi exactly makuha ang rated voltage, at least makuha natin ang mas pinakamalapit doon sa rated voltage na kailangan. Tandaan na kapag i-series mo ang mga solar panels ay nag-a-add up lang ang voltage nito at same lang ang current or amperes. So sa pag-design, ang kunin mo lang ay ang rated DC voltage ng grid tie inverter at i-divide mo ito sa VOC or open circuit voltage ng panels na gagamitin mo. Okay, for example, gamitin natin itong 330 watts na panel na may 45.8 volts na VOC. Ito yung panel na unang ginamit ko sa aking setup. Yung mga bagong panels na ginagamit ko sa aking second string ay 450 watts na kasi yun. So, for example, dito sa Solis na inverter, ang rated DC voltage nito ay 330 volts. So, 330 divided by 45.8 volts, so it will be 7.2. So round off to whole numbers, pwedeng 7 or 8 pieces na solar panels per string. Kasi dalawa ang MPPT ng inverter ko. And as long as na kapag i-round off mo sa highest whole number, i-compute mo ulit ang VOC para ma-double check na ang total VOC ng final quantity ng solar panels ay dapat hindi lalampas sa maximum voltage range ng inverter, in which dito sa example natin na Solis ay 520 volts. Sa aking unang setup ay 8 panels bawat string. After nung bagyong Odette, dahil nabasag na yung 5 solar panels ko, kaya isang string lang yung ginamit ko at ginawa kong 10 solar panels. At
as per sa aking observation, yung string voltage ay naglalaro lang sa 320 plus volts. Kaya kung makikita nyo, 10 panels yung string 1 ko. Ang string to, hindi umabot yan sa rated DC voltage na 330 volts. May ibang plano din kasi ako nito. Bala ko kasing i-set up ito para sa hybrid setup. Pero sa ngayon, dahil may iba pa tayong priorities, sa grid tie ko muna ikinabit. Which is still ayos pa rin naman. As per sa pinakita ko kanina, na umabot din ng 36 kilowatt ang isang araw na harvest. Kung gusto nyong mag-DIY at sa mga nagre-request ng diagram, ito po yung diagram na aking grid tie setup noon before nabasag ang ibang mga solar panels ni Bagyong Odette. Kung gusto nyo ng mas detailed, abangan nyo, meron akong ginagawa at tinatapos pa lang sa ngayon na animation ng aking setup na same pa rin sa diagram na ito, mas detailed nga lang ng konti dito. Kaya abangan nyo rin yan. Isasama ko na sa animation, pati size ng wire, size ng breaker, SPD, at iba pa. Kaya kung gusto nyo mag-DIY, katulad ko, abangan nyo yung animation ko. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag kalimutang i-turn on ang notification bell para updated kayo pag mayroon na akong bagong upload na video. I hope may na-share na naman ako sa inyo ngayon. At kung nagustuhan nyo ang video, huwag kalimutang mag-like at i-share ang video. God bless, stay safe, and thanks for watching.